Pinadaan mga igsoon. Pagabot na to, tinuod yun kay bisan asa ka sa merkado. Naagi yung mga igsoon. Maglibog na lang kang kaya mo kalit na igsoon ba to o esto. Bisan dili igsoon, may na lang amen. Eh basi talaga yung igsoon na ito. Hantod na lang itong mga laing grupo. Amen na lang yan po kay maurukit na nung pag-abot na ko niya, dugay na ginag-iubba sa ito. 1950s magod na ang mga igsoon na napita. Doon na naglihok na ang pag-Berlin, bunga, si Teroy, gikan niya. Otong si Teroy, ikaw ito siya maminsahe sa mga gikan siya sa yutang bataon. Kaya bunga mo na yan, hindi kami sa bunga, bunga. O, kanang pines mo na yung mga karaan yun yan na maigsoon. Pag-abot na to, linibo na yun ang maigsoon din yan. Kaya ako na po, di ako naminyo ang to, kung taga din yan. O sa, kung nagaling maminyo ninyong taga dire Bukidos na yung lugar, ayaw na niya paulian. Ang taga-aluran niya, ayaw na paulian na. Kaya nadaghan na kayo talibdo. Pero depende pa na sa Ginoo. Ang usap na puntahan na akong nakita na igsoon mo ni. Observan pa ko, kay dito sa Lipolog, may amo pa po dito, kadagan, paagi. Sa ulo kita, kung nabantayan, at least related po sa igsoon na natin eh. Una yun, may harmonia ang mga ansyano. Mga ansyano dili pala away. Why lalis? Akong nakita nila mga idarang mga asyano, Kiko Benigno, si Tatay Kadjo, si Rando Kabatan, kailang Alexon, muni mga Erojon Vicente, muni mga si Abel Kidip Sr. Pag-abot na ko, muni mga asyano rito nga mga idarang, dugay na sa iglesia, ako ko silang timanan ilang gawi ba? Usari sa panalangin sa iglesia, dili ang maigsoon, gaon na. Dili sa kinaghanon, kaya naurong kita, sa una daghan, karon oras mangyapon daghan. Wako na, usaka mo kita, ngayon mas Brother Franklin. Kung pumunta ako sa inyo dito, nung 5 years ago na, 1,200 kayo. Ngayon, hanggang 5 years, 1,200 pa rin. So kung pasabot nga, sukat sa una, mo na na. Linibo na yun ang nagsuon niya tungod sa iraan paghadlo sa una. Pero 20 years ago, akong gibati, nakita ko nga, ang nagsuon wala matagbaw sa gidaganon. Dili lang sa gidaganon, kundi ang kalidad sa gidaganon. Amin na igsoon? Bisa daghan o gamay, ang importante ang kalidad ba? Ang sulod, ang pagkaumol sa mga igsoon nga din ha. Kaya bisa na naliho, daghan man. Gani, ang Katoliko mo no, di na kinangal manangyaw pa. Ang Katoliko mga igsoon, di na kinangal musangyaw. Kaya ang ilang mga anak, bisag di na mutuo, Katoliko na dinadaan. Marang nabalaka, basin sa urok kita, binibuong mga igsoon. Basin nakadaghan niya, na ang mga anak, nanganak, pero basin ang sulod, kung ang pagtuo, wala. Ang unang butang, akong nagibati, dahil literal, kaya nasulod ka, i-libansay ka, harmonious ang mga asyano. Nabuhat. Why, lalis? Why, may prangkador man nga igsoon, pero ang yang pagka-prangka, wakay mo. Bisag prangka siya, wakay mo. Wakay rin mo libatol. Doon na sila harmonia. Yanog mga kasing-kasing. Dili masinupako. Walay opinion. Busa maigsoon. Nagtakdan sa mga nangunan. Busa gusto mo ang maigsoon, mga di masinupakon. Harmonia. Una gyud sa mga asyano. Ay, bandit sa pamilya. Kaya ang mga asyano dahil gamay ulan sa lawas, sa iglesia. Uniid ko nila kay pagsulog na mo, medyo, may kami, kahit professional tayo,
ang profesional po ng anciano, namatay po, hindi atakis kasi-kasi. O, Lorenzo, may profesional, pero siya, may hindi man profesional. Kaya ano, yano mga mamumuo, driver mo po, sastre, mandopi, umingon ka global ng mga maestro, mga profesor, wala man. O, kung saan na yung opisina dito, si Ingo Benigno kay Nihuman Eskwila, bisag Ingo, hindi mahuman, tinubalik na, Nihuman Eskwila. So, kato, harmonious, una-una ako nakita. Dahil ikaduha, so, kanina yung mga siyano, una-una, hindi po sila kung tintong sila na. Wala sila, kita lang yun. Manipulan na lang kita-kitara. Kita lang yung mga siyano. Sila may kasing-kasing na ipasa nila. Na-appreciate ko nila kay kami mga mata-mata, 30 magpupukapin, bago puminyo, ipasunod na doon. O ano no, kung sila nakita, amo lang, kung may nangalagad, di kami training, ipasunod nila, amo nakita nga, kani mga igso na, di lang kay sila, gusto nila ikapasa ay sunod ka ilang na pasahan. Yan lang kasing-kasing, harmonyo sila, kaniin po sila, fellowship connection. Wala dinugdugtay, discussing, may taas discussing. Waka po'y, usa nila na maway, maugit ang unang tingog. Once ko, ha? O, kala niya, ang hindot, adilan, kamunan, isdugos, gino, walay, manok na inahan nga, mo, labok, kung doon naman gani, bayang-bayong nga mo, kaya ba, dahil mga patanong dito ng rise up, na ako may mga ubang lokalidad kasi pulan na yun. Adi, bugnaw, hadlok balangwan, rito aming gibati. Gani, gitagaan, ginigigayon na makadula, sa basketball ba, playing mental, insahin. Then, dito, nakasulot namin, apprenticeship na mo, kami tulungan ka na lugar, hanggang among nakita na kanina yung ligid sa pamatigayon sa Diyos. Amen na ison? Yagi naman tanan, nakabuong naman mo nga ang pamatigayon sa Diyos, doon ay ligid nga gadagan. Subot pasabot, di na naman mapasigan mo ang kanina sa orkita. Ang daghan, katong sulo, katong magsulo, na samtang alas 3 pa, makana, gaawit na, dito sa merkado, praise the Lord! Hallelujah! Nga manayaw nga, magabuak ko ng suga, ano matukabot ang to, o lukso, tungod sa kadasig, o gusto mo makatilawan na, at mo maasin. Sinayaway ka nito. Wala ko kabot, anak. Pero sa orkita, sa utat mo, alas 3 pa, bisagway sa kanan, gatiniil, gasulo, mag-morning watch. Wow! Karon, may sa kanan, baon pa, ihatod pa yun, ako kayo mo. Well, sa unang, mautong ligid. Mautong dagal yan. Ang nakanindot sa unang, kanang una, ugang naigsuon, wala mo sumpak sa ligid. Ang ligid na nagdagan, wala sumpak ka kayo. Inong sumpak ko, maligsan ka. O di ko ka musakay, mabihan ka. Busa niya itong panahon na unsay, lihok sa Diyos, nagtakdo niya itong panahon na, minsakay ang maigsuon. Dagan po sa mga katuigan, naghan ang maigsuon. Pag-abot na mo, doon mas ginugino kung saman ang dagan sa ligid. Di magkauro kita na. May usamis man, may aluran man, may buhat man sa Philippines. Kaya naigsuon, una, kapakita ang harmonia sa mga igsoon. Ikaduha, harmonia sa mga anciano, tali sa mga magbubuhat. Di lang kami suod sa mga anciano sa orkita. Amunang kami dugo sa Ginoo. Amen? Ang yawa, naminaw po. Basi ni kulit, awayo ni Nota. Amunang dugo sa Ginoo. Di lang kami suod, mga asawa suod. Ilang naging ni banding yun. Among abangan ng usaka, sakayan nga, dako nga, para way makalakaw-lakaw, asawa, anak, sa mga ansyano,
tipok dito, susuray, magaon, susuray. Kasi Brother Lee, ang katapusang mensahe na siya pa siya mamatay, love one another. Ang mga asawa ko sa mga asyano, maghigugmaay sa usag-usag. Ang mga anak, maghigugmaay sa usag-usag. Brother Lee na, love. Tamang i-practice namin ay na mitugo. Kung panalangin, hindi man natin, ayaw mo kita, ang kita, daghan. Nagsugod siya na muna. Amo nang nabati nga inani. Dayon, di lang siya na muna. Talikod sa mga magbubuhan. Sa work, may work man ang mismo, may work man ang Southern Philippines. Alos na nang lihok sa work, ang kita kung mahimo, muubanta sa bibig. Kung namin schedule sa lokal, kung danong ka na, sunod ka sa lihok sa work. Pag-ingon sa work na 10%, 20%, 10, 5, 5, 2. Ang mga asyano, ay suka. Plus 5. Kanang plus 5 pagin para sa workers. Kasi alam mong sulti. Kamong isultihan kay iyak niya sa work sa mga kalusin. Ang mga asyano, kung mauna, usahan, amen, para sa iwan sa mga sarawas, atong buhaton. So, among sunod gaan. Medyo, naman nga na ginagmay. Hindi na ba kayo? Pag-ingon nga, ang lihok karon sa Diyos, usa ka Domingohan, ang halad, atong ihatag sa buhol. Weso pa. Halad. Kay, kabaw mi, kapini, dili ni, puro kita na ang tuyo sa Diyos, ang lawas. Mga iso, pag-ingon sa usabis, maghula mi 1 million. Oh, naaba niya, pahul mi, hanggang karon, wabay mi. Ganun, bahala di bayaran, ihatag na lang. Bayaran pa man, utang-utang. Kung bakit so, dihatag, kung kita, utang. Huwag mo sila mangayo, hiwag man, hindi mo namin. Ang pagkarang bayaran, salamat sa Ginoo. Kaya kasi hindi na bayaran, ano mo itong ihatag? Nabi may son. Ngayon, debate na po na ako, Louis. Dako, ang kita, dagang distrito, kumusta mga sulod sa Lexor? Ang pagpropesiya sa Lexor, ay unod ba? Muna ako, salamat sa Ginoo, Lexor. Ang kabaw na kabuhi, may gani, kaya nadakpan ang kabaw. Muna ni Andy ko karoon, tungkol sa gugma sa Ginoo. Ito, medyo apiki. Paano kasunod sa iman? Bisa gruman mo lang, wala lang ako. Imbis, mangandam sa pagbalik sa Ginoo. Nahimay noon, ang akong anak ng son, nahulog sa hagdan. Pagkahulog, akong tanaw, uy, wala mo na yung magpiang. Salamat sa Ginoo. Ito ko nakapipi. Basta, ikaw na po na may son nga, maghanong kita, Looy, o ginaghanong na inaan to, walay sulod ang mga son. Musulod ta sa ministry. Story naman na natin sa ministry, pero kinanglan ginunta to. Dahil ta sa ministry. 7 P's. Usa kami, may video training, dapat naagyon. Suportahan mo nagsuot. O MBC, naagyon. O Chinese speaking conference, naagyon. ITO, mahimo, anak, asyano, na serving was of brothers, na conducting brothers training, conducting sisters training, brothers training, anong gihimo, for administration na yun, puro kahit. Kung saan kang bumalang sa iglesia, mga prinsipyo sa iglesia, mal-mal ka na muna, magabot sa sisters na po, kung saan iman sa mga anak, pagpapalagad, pagkari sa tinumanan, pagpaubos, anong di, mal-mal sa sisters. Kaya, kung ginaghalon lang, kadasig na okay na. Pero kumusta ang sulod? Kumusta ang pagigugma sa Ginoo? Saka sa mga kita, Lexor, tanang uswag, dili man na ako, kinopya na muna sa lawas. Ang mga bata na mo, dito mas Taiwan na abot na mas Taiwan, basta kami mag-charging, nga kami tunan. Dili na kayo matapot yun. Bakit bigling tayo, magsuko na, miyas, magkaong ay. Magkaong, amo na, kung sa may naadin eh. Yung sa mag-practice sa mga ansyano, ang pagpadagan sa iglesia. Yung mga bata, kamo kayo. Di naman kay Lord's Day na mag-children. Sus ka mag-children, malay kung sila o kanang mga silingan. Yan nilang ihimo, is song, singing, story, kung snacks.
Nya, ang mga mama may manudlo, tipo nila. So, ano, pwede man sa ato as langkangan, no? Kay kapag-tapad ang mga balay dito, bahala gabi, pwede ka. Sukat, pag uli mo, dalan mo sa dito, sulti ng sumansyano, ako nag-practice. Atong mga district, mga balay na dumudugol, himo tag neighborhood children's work. Balag dili na dito. Merkulis, basta. So sa kasimana, naagay gabi nga ang mga bata magtimo. Karon na isa ang mga bata, masuko kung may children's meeting. Right, children's meeting? Wala. Ganun wala man. Masuko sa mama. Wala man kung na, kaya video training. Ganun wala man. Oh, kaya di ay kaya snack man. Singing, stories. Oh, informal lang. Ano yung nagson? Ngayon, pila ka tuig, kabugba siya. Ang among mga anak, ako, pagkanak doon. Kung di na ko nawatingalan ako pagkanak, kung sa may increase sa iglesia, ang kapitaw, si Noe, tulog anak, niya, anak na ko na lang. Nana ko na sulod sa iglesia, nasunod saan ka? May son, nana sa inyong palimalay. Kaya mukawas pa yun. Kung manto dito sa kalibutan, dito sa dagat, nana mo na sa aquarium, nana sa pispan. Kaya pasagdahan ko mga anak, muanto sa kaning laon, piso na ni mo na. Ang akong mga anak, increase na anak ko. Increase sa iglesia. Plus, ang anak ni Noe, Shem Ham Japet, nangasawa pa yun sa gawas. Magminyo. So 50% ang increase sa iglesia, di ka na sa atong mga anak na nato. O pagsangyaw mo sa gawas may igsoon. Walang ngayon na ang dagan. Dagang mga anak, so sa kabahin mo, danangyaw sa, kasi ang mga bata, Bagay Manuel, ang direksyon ng Southern Philippines is ipatagad yun ang panimalay. Banag, asawa, mahusto. Ang mga anak, matimanan. Ang mga mahan, magbuot yun. Miingon yun ang amahan nga, wag tayo laing grupo. Wag tayo laing atimanon. Motto, ano yung kita sa pahimuli sa nito? As for me and my house, we will serve Jehovah. Ang amahan na, dili kay na, di mo nalay bahala ng isa ka. Kung dili gamitin, okay na po, kapoy. Ako anak, ako yung training kang video. Karoon parandaan. Next year, graduate mo ka o senior, ako kang i-prepare mo training kang video. Mutigong yung kagyang libro sa video. Magtuon yung kasi libro sa Bible. Ako ang di na ko pasindahan lang, mutigong dili. Ako mismo, kay ako pa ng panimalay. Under pa siya sa akong pagbumala. Kaya pag-abot sa panahon, managto na, maminyo na, di nakaka-apasan. Sayang, daan sa iglesia, mukawas pa niyo. Amen, next on. Mayong pa silang Panginoon. Then, later on, kanang lubwa po siya, among pagkupya, kanang campus work. Brother Manuel, South America, magkakadaan po ni sa pagsunod, kanang open homes, vital homes, campus work, student center, kanang kupya naman na. Wala mong ako. Dahil later on, nakita na mo muna yun. Bago lang, mga 3 years ago, sa wakong pandemic, ang mga kita, daghan, ganahan, o dagdong tigong. Sama nila. Kung saray mo mensahe, dali naman na. Brothers training, kung saray mo yung mensahe, pero di ay, kaning big meeting, kaning district meeting, kaning brothers, elders, and deacons, 60% na sa itong church life. Ang tanang dagdong tigong sa 50% na sa church life. Ang 40% na sa itong balay. Na sa gagmay grupo. Di ba ka pwede nila mo PSRP? Di ba ka BNPB nila? Gano'n din. Kung sa gibati ng mga magpabilit ng 60% na may mensahe kada Domingo o saray mong mensahe, ang mahigpit anak. Katorang nagmensahe. Kamo, di mo ka-share. Di mo ka begetting. Di mo ka nourishing. Di mo ka perfecting. Kung dili ang building. Asa man ang BNPB. So, amo na pong gibati. Ang dagan sa ligid. Uy, kinahanglan na rin ang mga gagmay grupo. Kay bisan ka rin atong Ginoo sa iyang mga panaw. Muuli
ko siya siyang grupo. O sa Betania, may grupo ko siya si Maria, si Marta, si Lazaro, si Simon na sa lahon. Nasa ikamay grupo. Ay, dahil sa kamay grupo, imong patilawan ang mutual na pagtinagdanay. Mutual shepherding. Puro kita, dakuting iglesia. Pero 9 hospital, makakabalog na hospital. Ha? 5 na hospital? O magbisita, atong bisitaon. Magbisita, wala naman direse, kaya namatay na. Namatay na lang, huwag mabisita. Silingan, namatay, huwag mabisita. Pero, dasig kayo sa tigong, kaya ako itong tigong. Bigning tinggon. Pero kanang individual, daily, wala na kabalo ang magtiayon, dako na denglalis. Atong silingan nga, kita dasig kayo. Atong silingan, dako na utang, hapit na maghingkong. Pero sa meeting, di magkakabaluan na. Naday kasilingan nga, hapit na maghibulan. Dahil mga igsuon nga, naluya na di ay, hapit na kabalinong katoliko. Pero sa dakong meeting, di ko na sila katubuan nino. Unya sa gagmayng grupo, mga igsuon, masuod mo diya. Unya sa gagmayng grupo, wala may formal. Kaon, kanta, di sa kamanantas, dunya sa ka, kumusta yung mga anak, ampo ta, uy, nadi problema si brother, ampo, ngayon, adisyon na mag-meeting ko, ako sa bisitaon si Kuan, hangtod nga, utugan na itong sa brad, may problema pa ko brad, may utang na ko brad, bangit ko, may mga koleksyon, brad, imo problema ko, kwarta, pariha ka. Pero, well, ang mga personal na kabalo ka sa sitwasyon sa leksyon. Dahil di anak sa inyong gamay grupo, na mo'y beginning. Kay ang pahinti, igsoon, silingan, amigo, kanang ikaw ay musangyaw sa panahon karon medyo wala si Badines ko na evangelista man ang orokita kung sa pagkatino dili na evangelista mo kita. Ang orokita is ubang hilista. Kay mo evangelyo mi nagsa dili tinagsa dili usa. Grupo mi. Lami ang grupo. Kay asahan na mo di ka maulaw. Bako evangelista na mo. Ang grupo bigiting. Unya makadagat di pa mi kay una among grupo nadugangan bagong dugo na pod. Wow, kaning karaan kami kita karaan mga silingan, murang naunga, murang igsuuna. Wala kayo daan. Pero siya tanaw yusil na yun. Wala siya, pila kayo years kami na. Pero dahil bago magtotoo, murang mabalik ang imong pagtudlo sa baptism, mabalik ang imong pagtudlo sa assurance of salvation, then ma-refresh, bagong dugo, minsan. Then, i-humiting na yun. Then, i-perfect, dito na mag-practice ang pagpisahin. O sa balay, practice mo siya, kaya, okay, magkamay naman, pagpisahin na kumutanan. Hanggang, about ito stigo, ayaw. So, amo na ni kopya, amen, hospital, karon hospital, mga igsoon, nagay mamisita. Amen, igsoon? Hospital, nagay mamisita. Ayaw mo dala. Hapit na. Ako sa una, hapit ko mapandol. Kaya nagsitik ko, ay nabisita na ko. Kaya mama sila kabalo. Unya, di ko sila mamisita na ko, kaya kayo sila dasig na ko. Pero may igsoon, bisag tanaw ninyo, inanime, ka-insert puti. Unya, sige, may mensahe. Kinagalang niya po may pagbisita ninyo. Oh. Amen, man. Oh, kaya di naman bisitaon ng mga siyano, kaya maulaw ka. Ang siyano, bisitaon? Insure to, na ay. Pero may igsoon sa pagkakinood. Naay mo ato sa mong balay. Lutuan ganda ko. Malipay ko. Kaya kita ang mga siyano, wala kayo bisita na to, tungod kay kakaingon sila, dasig na kakaingon. May kaluyahon nga po may mga igsoon. May problema niya. So, tungod, na school group, wow, naligod ko, dahil karoon, ikopya na ko ng mga district, hindi lang yun, higpit ka lang, kaya mo po yung school group nun eh. Mga school group nun eh.
Unya, di na kasi ritualon lang, iskot mo yung kinabuhi, saon, kabanay, lag-lag po, naman humanity of Jesus. So, mura yun, ang among nakita. Kung sa atong wato, sa gesture po, mamupya lang. Kasi panahon ko ron, bisang negosyo ko ron, lisod ng imbito, mamupya na lang sa naanak. Ano yung lesson? So, dito siguro, lesson.